What is up mga something? Welcome back again for another video tutorial. Kung isa ka sa mga kagaya ko na nangangarap maging streamer, ito ang video na para sa'yo. I suggest guys na tapusin nyo ang video na ito dahil madami kayong matututunan dito na tips and tricks na baka lang naman isa sa mga listahan nyo ng something you may want to know. So ako nga po pala si Bitrate at lagi po akong nakalive sa aking Facebook page, Darkrem TV. Ayan, palike and follow naman, baka naman. So without further ado, intro, pasok. So ayun guys, nandito na tayo ngayon sa aking PC screen at bubuksan na natin ang STREAMLABS natin. By the way guys, yung download link ng STREAMLABS ay nilagay ko sa description sa baba, paki-check na lang. So ayun, sa mga bagong bukas pa lamang na STREAMLABS, ito pa lang ang lalabas dyan. Okay, totally blank. Huwag niyong pansinin guys yung dito sa aking mga sources, sa mga scene. Huwag niyong pansinin yan dahil yan ang mga ginagamit ko. So para sa mga bagong bukas, totally blank pa lang yan. Okay, ganito pa lang siya ang makikita niyo, new scene. Okay, tapos dito guys, ilalagay na natin muna. Okay, kung gusto nyong may camera kayo, pwede rin yan kung may gamit kayong mga camera dyan ng mga webcam o kaya cellphone. By the way, yung ang ituturo ko sa inyo sa next ay kung paano gamitin ang Android phone bilang isang webcam. Okay, para magamit natin sa ating stream. So dito guys, mag-a-add tayo ng sources. Kung meron kayong mga webcam dyan, inuulit ko, ayan. Video capture device. Just click this source. Okay, so under the sources, click this plus button. Click that, okay. Punta tayo dito sa ating video capture device. Ayan. Tapos add source lang. Ayan. Makikita nyo may existing na ako guys. Pero for the sake of others na baguhan pa lamang, ganito ang unang lalabas dyan. Okay, ganito guys. Video capture device. Okay, add source. At dito pipili kayo kung ano yung mga naka-install dito guys. Kung ano yung mga naka-install dito mga kasamting na video capture device nyo. Ayan. From here, click nyo to. May C922 Pro ako. E2 eSoft IV cam. Ayan yung ituturo ko sa next video ko kung paano gamitin ang Android phone. At Logic Capture. Ayan, dito tayo sa Logic Capture dahil yan ang gamit ko. C922 Pro, parehas lang yan guys. Okay, so click done. Ayan. At dito guys, pwede nyong i-resize ito. Okay, pwede nyong i-resize yan. At kung gumagamit rin kayo guys ng green screen kagaya ko, ayan, pwede nyong gawin yan para nakikita ang inyong background na green. Okay, so under the webcam, just right click this. Ayan, under the video capture device, right click nyo lang guys, makikita nyo dito yung filter. Okay, sa filter, click nyo tong plus button na to. Tapos, click nyo is chroma key. Okay, hanapin nyo lang tong chroma key. Ayan, then click done. Ayan guys, kung makikita nyo, medyo blurry pa siya. So, kayo na ang mag-a-adjust dito. Timplahan nyo guys ng saktong timpla para hindi nakikita yung background. Okay, dito sa similarity, i-adjust nyo lang siya hanggang maging black yan. So, para sa akin, masaya na ako dito. Smooth na siguro, hindi ko nagagalawin. Dahil tutorial lang naman ito. So, kayo na ang bahala magtimpla guys hanggang mawala ang background dyan sa likod. Click done. Ayan. Okay guys, kung makikita nyo guys, ayan ang effect ng green screen. Tapos guys, dito, bubuksan naman natin ang APOWER natin. APOWERMIRROR, yan ang aking mirroring app na gamit. Okay, para mai-cast ko ang aking Android phone, yung game ko, dito sa aking PC. So ayan guys, tinuro ko na itong APOWERMIRROR kung paano ma-download ito ng libre. Okay, libre lang siya guys, no watermark. Napaka solid, kaya check nyo rin guys, ilalagay ko sa description sa baba. So ayan, kukunin na natin yung ating phone. Ayan. Dapat may download din kayo ng APOWERMIRROR dito sa cellphone nyo guys. So open ko ang APOWERMIRROR ko. Download nyo lang sa Play Store yan o kaya sa App Store. Libre lang siya guys. Libre lang siya dito sa Android. Pero para sa PC may mga bayad yan. Pero yung tinuro ko sa aking nakaraang video, totally free. Okay? Just click the mirror. Ayan. By the way guys, gumagamit ako ng wifi connection dito. Okay, wifi connection ang gamit ko sa aking mirroring app. Ayan. Mirror phone to PC. Ayan. Paano natin ilalagay yan sa ating STREAMLABS? So, punta tayo ulit sa ating STREAMLABS. Okay, just add sources ulit. Add source. Click the plus button. And then dito, window capture naman. Okay?
window capture. Add source. Ayan, so napakarami kong mga window capture dito. So again guys, sa mga baguhan pa lamang, ganito ang lalabas dyan. Okay? Window capture. Tapos, kayo na bahala mag-rename dyan. Pwede nyo palitan yung pangalan yan para hindi kayo nalilito sa inyong mga sources. Okay? So dito, add source lang. And then, pipili lang kayo dito guys. APOWERMIRROR. Yan. Okay? APOWERMIRROR. So wala nang paligoy-ligoy pa dito. Click done agad. So dito, laruin nyo na yung ML. Launch ML. Mapapansin nyo, paano natin aayusin to? You can drag this one. Or, just right click nyo lang, transform, click fit to screen. Okay? Tapos, i-adjust nyo lang guys kung saan nyo gusto, kung saan kayo masaya. Okay? At dahil natatakpan ang ating muka under dito guys sa sources, just click it and drag it down. Okay? Ayan, lumitaw na tayo. Diba? So, ganun lang kasimple guys. By the way, kung gumagamit kayo ng mga cellphone na kagaya ko, ganito, type C, wala siyang audio jack, gagamit kayo guys ng mga ganito. Gagamit kayo ng mga splitter. Okay, meron tong audio at meron din siyang charging cable. Okay? Si APOWER kasi, hindi free ang kanyang audio. Hindi mo mailalabas ang audio nito ng cellphone mo dito sa computer mo unless gagamit ka ng audio jack. Okay? So, ganito siya. Audio jack, dalawang male. Okay? Ayan, kita nyo guys. Dalawang male na audio jack. So ito para dito sa cellphone nyo. Tapos yung isa naman is para dun sa likod ng computer nyo, which is yung tatlong pinagsasaksakan nito. Hindi ko alam kung anong tawag dun, pero ilalagay ko na lang. Ayan. Okay? Ayan siya. So ganun lang kadali guys. Tapos kung gusto nyo ng ganitong mga design, okay, papakita ko sa inyo ang aking ginagamit. Ayan siya. Kung gusto nyo ng mga ganyang design guys, malalagay nyo yan under dito guys. So balik ulit tayo dito sa ating scene na ginawa kanina. Ayan. By the way guys, yung transition ko, tinownload ko lang yan. Ituturo ko sa inyo yan lahat sa next video ko. Okay? So tuturo ko sa inyo muna ang mga basic. Kung gusto nyo ng background, ayan. Add. Under dito sa add, image lang. Okay? Pwede kayo maglagay ng PNG, JPEG. Okay? GIF, TGA, BMP. Add source. Ayan, so ako meron na akong existing pero para sa for the sake of others again, ayan, ganyan ang lalabas dyan. Okay? Ganyan na lalabas para sa mga bagong open pa lang na OBS nyo. Add source. Tapos under add source, click nyo dito sa browse. Tapos pipili lang kayo dun sa mga naka-download sa inyong mga PC or sa mga inyong mga laptop ng background nyo. Okay? So nag-download lang ako kay Google. Ito ang pinili ko. Open. Yan. Yan siya guys. Okay? Tapos, click done. So, again, natatakpan ulit. Click this under the sources. Then, drag it down. Yan. Hanggang sa lumabas yan. Okay? Drag nyo lang pababa. So, yung ibang mga details dyan, like mga text, gaya nito, mag-add lang kayo ng text, GDI plus add source. Tapos, dito sa font family, ayan, pipili kayo dyan kung anong gusto nyong font. Maraming free dyan, si OBS, okay? So, para mabilis tayo guys, font style, ganyan na lang yan, okay? Para mabilis. Basic lang naman ang ituturo natin. Tapos, dito kayo maglalagay ng text. Halimbawa, kung ilalagay nyo is dark. Depende sa inyo kung anong ilalagay nyo guys, okay? Okay? Dark red. Click done. Okay, kung gusto nyo lagyan ng color yan, pwede rin. Opacity, yan. Kayo na yung bahalang mag-eksperimento sa ikakaganda ng streaming nyo. Okay guys, nandito siya sa taas. Drag lang natin. Kayo nang bahala guys kung saan nyo ilalagay yan. At paano natin pagagalawin yan kung gusto nyo na may mga gumagalaw-galaw dyan na something, okay? Tapos dito sa sources, sa text GDI, just right click this one. Then, filter. Okay? Tapos add. Ayan. Tapos click nyo lang to. Click nyo is scroll. Okay? Scroll. Click done. Ayan. Tapos kung gusto nyo pagalawin left and right yan. Ayan. Kung gusto nyo mabilis, okay lang din yan. Kung gusto nyo na mabagal, kung papunta naman sa left, papunta naman sa right, ayan. Click nyo lang. I-drag nyo lang dito. At kung gusto nyo naman na mabagal lang, ayan. Ganyan siya guys. Okay?
Dapat yung readable naman. Okay guys. Tapos kung gusto niyo naman is vertical speed, pwede yan guys. Vertical speed. Okay. Ayan. Kung pataas, ito naman pababa. Kaya na bahala mag-experiment dyan guys. Okay. Ayan siya. Ganyan ang kalalabasan niya guys. Basta pag-experimentuhan nyo na lang. So ayun guys, kung natapos nyo nang i-design ang inyong streaming canvas, okay, ang inyong studio, pupunta na tayo ngayon sa settings ni OBS para makatulong, mapalinaw ang ating pag-i-stream, okay, yung output niya na mapapanood ng ating mga viewers. Okay, dito tayo sa settings, dito sa pinakababa sa sulok, ayun guys, settings, tapos punta tayo dito sa output. Okay, dito guys, ituturo ko is basic settings lang. Pwede rin ninyong pag-eksperimentohan to guys kung saan mas komportable ang inyong PC or laptop. So sa akin, ito yung akin. Sa streaming ko, audio track 1, encoder is hardware and bank. Okay. Sa mga laptop users guys na walang NVIDIA graphic card, mas makakabuting piliin nyo na tong Software X264. Okay guys. Sa NVIC kasi ito, STREAMLABS is nakakatulong makapag-render ng video quality. Ayan. Tapos, sa akin, Force Streaming Services Encoder. Ayan. Kiniklik ko lang yan. Again, kung meron kayong NVIDIA graphic card. Kung wala naman X264 at sa X264 wala na itong Force Streaming Service Encoder. Tapos, dito sa rate control, dito tayo nagkakatalo para makatulong walang lag ang ating pag-i-stream. Ito guys, ang pinipili ko is VBR. Okay? VBR is variable bitrate dahil pa iba-iba guys ang aking upload speed. Okay? Kung sa inyo is meron kayong stable na internet connection, piliin nyo tong CBR. Okay? Sa CBR guys, ilalagay nyo dyan kung ilan yung upload speed nyo dito sa bitrate. Okay? Kung ang upload speed nyo is nasa 20 Mbps upload speed, ilagay nyo dito guys is 1,500. Okay? Ang equivalent kasi ng 20 Mbps sa bitrate ay 2,000 guys. Tapos, multiply by 100 lang yata yan. So, sa akin kasi, dahil hindi stable ang internet connection ko, mas pinipili ko yung variable bitrate at nilalagay kong minimum is 800. Tapos, maximum bitrate ko is 5,000. Okay? Minsan kasi umaabot yan ng 50 Mbps. Kaya, nilalagay ko is 5,000 ang pinaka-maximum. Pinaka-minimum ko naman is 800 kasi minsan nasa 8 Mbps lang siya. Okay, ganyan ang wifi connection namin guys. Tapos, dito sa keyframe interval, wala na aking babaguhin dyan. Dito lang sa preset, quality. Okay? Pag-eksperimentohan nyo guys kung saan mas komportable ang inyong desktop or laptop. Okay guys. So sa akin, quality. Ayan. Tapos sa profile is high. Okay. Tapos dito sa GPU, wala na tayong mas papalitan dyan. So ayun lang. Basic setting lang ng aking paggamit ng STREAMLABS. Okay. Kung tapos na kayo dyan guys, click na natin ang Go Live. So dapat dito guys, meron kayong Facebook page. Okay. Meron kayong Facebook page. So, sa mga hindi pa nakakagawa ng Facebook page, ayan, may tutorial din ako about dyan. Pag-check na lang sa description sa baba. Nilagay ko din dyan ang aking video tutorial about dyan. So, ayan guys, i-click nyo lang dito, share to page yung manage. Okay? Dito. Tapos, dito kung saan yung Facebook gaming page nyo. Dito, Dark Red TV tayo, syempre. Ayan. Tapos, dito sa Facebook game, syempre kung ano yung nilalaro nyo, i-click nyo lang. So dito, Mobile Legends tayo guys. Tapos yung title nyo, kayo nang bahala maglagay dyan. And then, wag nyo kakalimutan to guys. Use Optimize Encoder Setting. Okay? Tapos, click nyo lang, Confirm Go Live. And then, yun, live na kayo. So ayun lang guys. Sana may natutunan kayo. Sa next video ko guys, ituturo ko lahat ng mga detail dyan kung paano tayo makakapag-design. Okay? Kagaya nito guys. Ayan, Mobile Games Live. Ayan. At ituturo ko rin sa inyo kung paano tayo magkakaroon ng browser source na ganyan. Ayan, kung sino yung mga nagla-like and follow. Lalabas dyan ng kusa yan. Okay? Si STREAMLABS na ang pipili dyan, ang maglalagay dyan. Automatic na yan guys. Wala na kayong gagawin. Basta may nag-like sa stream nyo. Okay guys? So ayun lang. Maraming salamat guys. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.